Hello, titas! Hi, Tita. Good afternoon. Welcome sa panibagong video. This Oh, is for wait, my wait. Basta! What? Yeah? Sige. This for my birthday for a present. For school, no? Yeah, for school. How old are you? How old are you now? 5. So? I will go another 5. What do you mean you will go another 5? At school, I will. No, you are already 5, but you are going to give, you're going to give treats for the kids in school or at school in your class. So, we come up with this one. What we're gonna do, to make it easy, we have, yung mga loot bags lang ba kunyari. So, ito, may maliliit na party bags, and then, ito lang yung laman. Candies, gummies, ito may parang blowouts. I hope this is enough. And then may kami dito, may pang bubbles. Mama, I don't know. I'm just showing the titas first. And then Mars chocolate, Snickers, Milky Way, and may lollipops din tayo. And biscuit. So, basically, And unicorn, pink bag, a blue bag, a yellow bag, and green bag. yeah, actually hindi allowed talaga na unhealthy stuff. Pero treats lang kasi siya, dadalhin ng mga bata. Hindi nila kakainin sa school. It's up to them. Pero andun yung teacher naman. Pink is my favorite color. Is it? Yeah, pink is my favorite color. Oh. Pink and green and yellow and blue. Para kami maglalaro. But I don't see. 26. There are 26 kids in class, or in her class, including Anna. No, there are 12. Huh? There are 12. What do you mean 12? There are 26. Are you sure there are 26, Papa? Juffrouw Peter zegt het en juffrouw Hanneke toe. Janneke toe. Okay. Why don't you know that you have 26 in, you are 26 in class lab? I know with both mga 12. No, don't spread it, Anna. Diba? Are you excited to do this? Yes. Hmm? I like to do the candy here and here and here and here. Are there many boys in your class lab? What? Are there many boys? Yes, there are boys. No, I said there are. Are there many boys? Yes, there are boys. Ja, niet heel veel, toch? Jawel. Niet veel. Next time, we just make a Papa, cupcake. dat kan ik niet tellen. Oh. Dat is alleen jonge Kai Jonge en Kai. Toon en Moos en Selfie. Oh, you bought really many. Why do you bought many? Why did you buy? Why do you buy many? Because there are so many kids in your class. There are 26. 26. Yeah, I'll take a picture of this one. Oh, diba? Yung ating Ana Banana. These are her treats for her Ana friends at school. And Wow. Are you excited to put them in? this. Are you excited? Yung Yes. dagway gito. Mama, Okay. Papa, hoeveel nachtjes ben ik dan jarig op school? 3! Joepie, I'm excited. But I want to do it. Huh? I Samen. want to do it. I will show you first. Mama, you will do this and this and this, and I will do the pin. Okay, sige na. You open it first. How can we put the stuff in? Ang kapot na ito, okay? Okay, look. First, we choose this one. Sige, go. And then, the Milky Way. Then you cannot reach here, so I will get it here. And then, this one. Mama, I can reach.
see? Like a green one. Wait, so wait. This is for the boy. For the boys? Yes. Sus, for nugay boys. kita mahumanan eh. So, like that. Okay. Yeah. Careful. And now we have our other stuff. Okay. Moeten we plakband op? Nee, hoeft niet, toch? Maar you will just put everything here. Now the challenge is for Mama to bring everything. Okay, next. Okay, my turn. We are doing on the bird. On the birthday. Yes. We're taking turns though. Mama, you down and I will do up here. Mama, you will do here and I will do here. Yeah, is this for a boy? Yes, this for a boy. This for a boy. Blue. And then green. Mama, I will do your favorite color from the Bella glass. We have and two this now. bag. Ang cute ng mga bags, oh. Yes. Ja. Sige, Mama, next. ik ga nou doen. Okay, for the girls. I want to do it. Okay. You don't have to put your hand in lang. You just do it like that, oh. Like this, look. Like this. You just do it like that. See? You don't have to put your hand in. Maar jij doet dat ook. Sige. You will do it. Sneakers first. Sneakers first. Don't skip. Otherwise, you forget what you put in. Sneakers. Okay. This is also a good like thing for the kids in Philippines. Mama, I can reach that You can. Okay. yellow one. Hey, that's your favorite color. Oh. Yellow. Sige. Yellow. Orange. Mm-hmm. And you wanna choose yours? Yes. You want to choose yours first? Pink one again. The next day. Hello, hello! Next day na po ito. Sunday na, no, Monday na ngayon. And ihahatid namin si Ana. Only one. Ihatid namin si Ana sa camping. Busy siya ngayon, oh. May kukunin daw siya, eh. What are you looking for? For pink. This is pink. Oh, that's enough. Diba? Yung ating aling. Hi, titas! Hi, Tita. Yung ni-ready na pala namin yung mga dadalhin sa birthday, yung birthday treats ni Ana para sa kanyang classmates. Ayan na. 26 kids. So, 26 din po ito, including Ana. So, siya yung pamilya sa kanya. Nakita nyo last time. So, yan. Pasensya na po at dugtong-dugtong yung ating pa-video, no? Nakakalimutan ko palagi na nag-vlog pala ako. So, pasensya na po. And gusto ko palang i-shoutout yung mga palaging nagko-comment sa atin. Palagi ko nakikita yung comment ni JD. As always, si Sis Candice. Pupunta din pala sila ng Vietnam in July. Oh, yeah. Exciting. I-message mo ako sis sa Instagram pag may mga questions ka. Charot. Ako talaga ang magpapamessage na. Yeah, si Annabelle, si Ma'am Alpha na always nagko-comment, si Miss, watch out si Tita Jean, si Miss Mimi, sino pa ba? Basta, ang dami pa nila. Si Ma'am Celeste, hello. I know Miss Celeste is watching. Thank you. Anna, say hi. Hi to everybody. Hi, everybody. Where are you going now? To camping. She's going to Oma Grandma and Grandpa. with Grandma and Grandpa. Anna's trying to speak English na more. Ngayon, which is also good because napapractice niya palagi yung English niya. Hindi ko po siya nire-require pero tinatry niya ba?
Bisaya sana yung ipaano ko sa kanya, pero nagbibisaya po ako sa kanya, but this time, more often na. Pero hindi ko siya nire-require na talagang magbisaya ba. Ayan. Ito lang yung gamitin ko. Het is Ranja. Ja, Let's go oké, na. You have your sunglasses, Papa. Where's the thing for the car? The one we stick to the window. There's one in. Already? One is in the back. I can put it on What the about side. the green one? Ah, then we have two. So we have Two different, different ones. like, we have 2 different colors lang. Yung kasi pag mainit, lalo na summer na Oh. ngayon. Mama, dit is Ranja. Mama hasn't had any food yet. No? Eh. I had yogurt. With Yeah, but we aardbei have and no time. another It's piece. 12:30 now. Okay. We eat something on the way there? Or shall I buy something? Or? Nah, I will figure it out later. Yung bag na dadalhin ko, yung dumpling bag natin sa Uniqlo. Does she need, you said she needs, kuan. She needs, Kuan, yeah, Kuan. That's what she needs. she needs slippers, you I said. have a medium in the back. Ah. Okay. Nakawa. Alis na po kami. Kita-kita tayo doon sa camping. Ando na si Oma at si Opa. Nakaset up na sa kanilang caravan. Caravan or camp? Yeah, caravan. Yung kanilang camping is na mga 30 or 40 minutes away. So, puntahan natin sila. Si Ana po ay doon matutulog kasi trabaho kami ni Mr. bukas. Talagang malapit yung mukha ko. Trabaho kami ni Mr. bukas and si Ana is free. Wala siyang pasok bukas. So, doon siya matutulog pero ipipick up po namin siya tomorrow night because Wednesday papasok na siya. See you! Ayan, nandito na tayo sa camping. Ana, wait sa. I want to show them your hair. Gusto ko, pakita ko sa inyo yung hair ni Ana. Yan. Ang cute ng kanyang hair. Nandito na tayo sa camping. Ang cute. Hanapin mo namin si Oma tsaka si Opa. Nee, die zijn naar binnen. Nandito na tayo sa camping ni Oma at Opa. So, ayan, nandito na tayo sa loob. Yan yung kanilang camping. May table na maliit dito. And yung kanilang bench. Or couch. Na they can turn this into a bed. So, ganyan. And may room doon. Yan. Then yung kanyang kitchen. May cupboards dyan. Yan. CR po ito. Pero ano lang, mag-ihi lang sila dyan. And then may iba pang cupboard sa baba o sa taas. Yan. Ayan. Ano? Ayan. And may tent sila sa labas. Ayan. Ha? Oh, wow. Ayun, to hug mama. O, dali. Kuhay. Oh, you miss mama. Yes. Me too, ha? Iwan namin tong batang ito, ha? Kasi nga, work si mama at papa bukas. Yeah. Oma and Opa? Yeah. B is mama's love love. Ito siya, mama. Dali. Liko. Dito, belly, oh. Do you look like mama? Yes. Lagi, Ana, stop. Yes. Do you look like mama? Yes. Really? Mama, kijk. Jij hebt de groene. Oh, ik heb de groene. Ja, en ik niet.
Yeah, you don't? Yeah, only mama's face. Yeah. Kijk lang, it will follow mama, see? See, look at the camera, this one. Look, it will move and follow mama. Look. Kijk dan, kijk. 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 Look at the camera. It's following mama. Look. I want to do that too. Are you wanna do that? Okay, wait. It will follow you. See? Ja, dat waren ook. Ayun, it's not good for the titas. See? It will follow you lang. Ayan na, aliw kami ni Ana sa camera. Ayan o. Ana, stop. It will make the titas dizzy. Ja, dat klopt. Buang. Ja? Buang, she's amazed that the camera follows her. Kom eens kijken, papa. Ja. Papa, kom eens kijken. Because it follows her wherever she goes. Go to that side. Dus omhoog en omlaag. Doet hij ook? Ja, maar... Ayaw lang. A few moments later. At tayo ay bahay na. Ando na po si Ana. Umiyak na ang konti. Kawawa naman. Kasi ayaw niyang umalis kami. Pero gusto niya doon. Ayaw niya lang kaming umalis. Hindi man pwede. Kay magtatrabaho tayo bukas. Kumain po kami doon kasi 2:00 na. Tapos wala pa akong kain. First meal ko pa. Kaya kumain na lang ako doon sa pancake place. Hindi na po ako nag-vlog no kasi ang daming tao. Tapos shy type. Alam nyo naman. Ano na dito? 4 na ng hapon. And nag-drop by din kami sa sa Plus. Grocery kami ng konti kasi wala na akong avocado. Tapos yung eggs namin paubos na din. Yan, kumuha kami doon kami sa nadaanan naming farmers may isang borderay yung farmer ba. Tapos may display sila, may vending machine sila ng eggs, cheese doon. Kumuha kami doon. Tapos nagtitinda din sila nung ice cream na ikaw lang yung kukuha ba. Yun. So anyway, nagdapay kami sa Plus and na grocery. Ito po yung mga nakuha natin. May spinach tayo dito para sa munggo. Magagawa ko ng munggo kasi paborito yun ni Ana. Gagawa ko ng maramihan para madali na lang kasi balik na tayo sa trabaho and balik na po ako sa day shift. So, I will be working from 8 to 4:30 as usual. But tomorrow until 6 yata ako magtatrabaho kasi kailangan ng overtime kasi holiday today. So, expectedly bukas maraming orders ng gamot na kailangan namin tapusin. Yun. Kailangan kong gumawa ng mga pagkain ng maramihan kasi nga pagod naman kami parehos ni Mr. no, sa trabaho. Tapos at least pagdating ng bahay, hindi na ako ma-oblige na magluto. Kung kaya pa naman magluto, okay, magluluto ako. Pero pag pagod, at least init-init na lang kami ba? Ganon talaga, no? And then, my Boss R. Ako dito, yung tawag dito is Boss R. Yung ating spring onion. Tapos, naka-promo yung kanilang strawberry. So, alam nyo ba, 2 weeks po kami hindi bumili ng strawberries kasi yung strawberry namin sa garden, marami naman. Pero this time, green pa sila, so bumili kami. Naka-promo naman ito. 2 for 6 euro. Bumili din ako ng kamatis para sa eggs natin and also para sa munggo. Buti na lang, nakabili ako ng luya din. Ayan, may cheese tayo. Naka-promo din po ito. Buy one, take one siya. May pork belly ako ditong binili. Ano lang siya? Ilang gramo lang ba ito? 220 grams lang siya. Tapos, 3 euro. Anyway, pang ano lang to, pang sahog sa munggo ba? Para di masyadong boring. Tapos ito, yung spinach at saka yung beans, naka-promo po. Buy one, take one sila. So, kumuha na lang din ako. And then, bumili ako ng blueberries ulit para snacks ko sa work.
And then, may lemon din ako. Mag-lemon water po ako mamaya. After dinner. Kakain ko ako ng dinner. Busog pa kasi ako. Hindi ko alam. Let's see. Siguro magsa-snack na lang ako mamaya. Bumili ako ng mga healthy snacks ko. So, ayan, may almond nuts tayo dito. And then, yung pinakasadya talaga namin doon, avocado. Alam nyo ba, 2 avocado, €2.50. Mas mura na nga ito. Pero, minsan, €2 isa. Sus, sa Pilipinas, magkano lang to, no? Dito, just me, €2.50. Kung i-convert nyo lang naman. Of course, it doesn't make sense if you convert it because dito, mas mahal talaga dito, guys. Mas malaki ang sweldo dito, no? Pero mas malaki din po mas mataas din ang cost of living. Ganon talaga. And then, may, ako dito, pork chop siya. Wala kasing cut na gusto ko. Gusto yung may bone. Gagawa ako ng baboy na nilaga. Kasi may vegetables pa ako doon. Kaya yan. Yogurt ni Mr. Kasi nag-yogurt siya. These days, yung lunch ni Ruth, normally, eggs lang talaga. 2 pieces ng eggs na sunny side up. Kasi ayaw niya masyado ng boil. Tapos, nag-yogurt siya. Minsan, nagsisteak din siya sa lunch. Pero, sa lunch kasi sa work, ayoko nang masyadong heavy. So, gusto ko, mostly pag nasa work ako, boiled egg lang talaga ako. Tapos, isang sandwich. Ganun. Ganun lang. So, yun lang po yung ating grocery. And hindi ko na din papahabaan yung ating pa-video, no? Maraming salamat. And sa mga nag-feedback about sa bagong camera na maganda daw yung kuha. Thank you po. Ito na yung ating gagamitin sa bahay. Sa ating pagva-vlog. Pero I think, sa akin lang, no? Yung gusto ko yung mas convenient to gamitin yung DJI na itong Osmo Pocket 3. Convenient talaga siya gamitin. Kasi lagay mo lang dyan. Even if you move around, the camera is still nasa iyo, nakatutok. Pero, I noticed na pag matagalan ko siyang, ilang minutes ko siyang ginamit, parang umiinit kaagad yung camera. So, I thought na siguro hindi siya maganda, hindi siya ideal masyado for sit-down videos. So, I think gagamitin ko pa din yung aking Sony, yung ating vlogging camera na ZV-1. Yun pa din yung gagamitin ko every now and then pag nasa bahay. Pero pag nasa outdoor, gamitin ko to most of the time. Siyempre, gamitin ko din siya sa bahay, no? Kasi nga convenient. Pero pag yung uminit na masyado yung camera niya, yun, pinapatay ko po siya. Tapos, mas maganda gamitin yung Sony. Maganda din naman talaga yung quality ng Sony ZV-1. Yun nga lang, hindi ko siya nilalala sa labas kasi bulky na po siya. Tapos ganon pa ka pa ng tripod and hindi naman po talaga ako natural na vlogger. Mahihain po, nahihiya po talaga ako mag-vlog. Yung feeling ko parang, wag na lang, gaya kanina doon sa nagdala ako ng camera. Nagdala ako ng camera pero hindi ako nag-vlog doon sa, yung marami ng tao ba, doon sa kainan. Kasi may playground din kasi sa doon. So may mga bata na naglalaro. So, kung ipakita, kasi naglalaro din si Ana doon. So, yun. And, i-end ko na po yung ating pa-video. Thank you so much sa inyong lahat ng mga nag-comment. And, sa mga gusto mo po shoutout, ilagay nyo lang sa comment natin na i-mention natin yan sa mga videos. Kita-kita po ulit tayo sa sunod na vlog. Work ako bukas and si Ruth. See you na naman. Maraming salamat. Dui! Mush, mush, babush!